There bro. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta atong mga kasing-kasing diha? Today, andito tayo sa Alcoy. And today ay hindi ordinaryo ang araw kasi opening sa Cafe ni Malaya. Cafe Malaya. Nyor, I would like to congratulate you. Na-achieve mo na yung pangarap mo na magka-coffee shop. And Nyor, nandito lang ako palagi sumusuporta sa iyo. Po mga siyaw, good morning sa inyong lahat. Successful yung opening kahapon. I would like to congratulate for the whole team, especially to my jowa business partner, Malaya Macaraeg. And gusto ko ding magpasalamat kay Boy Tapang sa pagbisita sa Cafe Malaya. So ngayon po guys, papunta tayong Uslob sa lugar ng maraming mga butanding. Hindi tayo magdadive pero mag-grocery tayo kasi maraming stocks na naubos kahapon. Grabe, ang daming customers kahapon. Thank you Lord! So ayun po mga siyaw, tapos na tayo mag-grocery. Grabe. Woo! Para tayong naglaro ng basketball. Grabe yung pawis. Woo! Kahit sa loob ng grocery store, kahit may aircon, pinapawisan tayo. Grabe. Power. Grabe. So ngayon, babalik na tayo sa Cafe Malaya para mananghalian. So ayun po mga siyaw, real quick, tapos na tayong mananghalian. And ngayon, papunta tayo sa Dalaget kasi may kukunin tayong vanilla syrup, caramel syrup, at saka coffee beans. Actually, naubusan kami kanina pang coffee making. At ayun, automatic, kukunin natin! At yun po mga siyaw, babalik muna tayo sa Cebu para magtrabaho. At yun po mga siyaw, balik na tayo agad dito sa Alcoy kasi tayo ang dakilang sugo ni Malaya Macaraeg. Kilatanan? So ayun po guys, dito muna matatapos ang vlog ko. Medyo puyat kami, hindi pala medyo. Puyat na puyat kami. Wala kaming eksaktong tulog, kami na Malaya at saka yung team namin, yung nagtratrabaho sa coffee shop. Yun, puyat kami lahat pero naka-adjust na kami sa operations sa operations sa coffee shop. Yun, may mga palpak na maliit pero na-adjust naman namin. And sa mga pumunta sa opening, especially kay Boy Tapang, bro. Boy, salamat boy, maraming salamat sa pagpunta
nagpunta at sa mga team Katapang, maraming salamat again. So ayun po mga siyaw, till next time, ciao!